ako pero dati takot akong harapin ang fears ko, lalo na pagdating sa pagsali sa singing contest. May mga nagsasabi na hindi ako exceptional na singer at hindi kagandahan kagaya ng mga napapanood sa TV. Yung insecurities ko ang nagiging dahilan kung bakit minsan pinipigilan ko ng mangarap. For 5 years, nagsuffer ako dahil dito. Hindi lang ito nag-iwan ng mga peklat sa mukha ko, kundi scars din sa puso ko. Napangihinaan din ako ng loob tuwing nakakarinig ako ng mga singers na may powerful voice. Kasi yun ang weakness ko as a performer. Pero naisip ko na kailangan kong labanan ng negativity na meron ako. Dahil hindi ko masashare ang talent ko kung magtatago lang ako sa shell ko dahil sa flaws ko. At ngayong hindi lang golden microphone ang aking nahawakan, kundi pati na rin ang titulo na TNT record holder, alam kong kahit ano pang unos ang aking harapin, ay kayang-kaya ko na itong malagpasan dahil buong puso akong lalaban. Get caught in the rain with nowhere to run when you're distraught and in pain without anyone. Keep crying out to be saved when nobody comes and you feel so just find your way home. You can get there alone. It's okay. What you say, I can make it through the rain. I can stand up once again. Gonna make it through the rain. You're gonna make it through the rain. Thank you for watching Tawag ng Tanghalan. For more updates, subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and click the I button. Tawag ng Tanghalan sa show!